inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapingki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pingkion mo sa DZGB. Pingkion mo! You're so hot, teasing me. Ay, hello. Sa tuya pala na dila, kaya ta magnamit yun ki hanggang sa 1,500, 1,500 na namit. Ade, pero walang kita ki apat na general taste buds. Ha? Igulang kita ki apat na taste buds na yaong po sa tuyang dila. Ang dila ta, mga tugang, pero ang de ko ano yan, ang taste buds tabi kandila ta apat man sana, pero iyan duman iyan makukuha sa iba-ibang parte, mga tugang kan sa tuya na dila. Alimbawa, ang ano nga ng bitter sa Takbicol, bitter nabulagan. Ang bitter baga so nabulagan, di ba? Nabulagan, nabrekan, di ba? Na ano nga ng bitter? So nalamlaman. Palaman, latos of peanut bitter. Gapunta ka dyan yun sa rawayong ka. Ano nga yung palaman tama ako kita kay peanut bitter. Pero sa totoo lang, ang bitterness, ang pait na namamatian, mas grabe iyan kumpara mga tugang sa pait na yaon sa tuyang dila. Ang bitter, yaon po ang mga tugang sa pinakapuon kan sa tuyang dila, sa tahaw kan dila ta. Yan baga na madali ka ng maghalon. Yaon dyan mga tugang ang bitterness. Yaon dyan ang pait na namamatian sa tuyang dila bilang partikan sa tuyang na taste buds. Pero mas grabe ang emotional na impakan sa buhay ng tao kung nakakamati kanin bitter, pagiging bitter, nakaka-experience kanin mapait na sitwasyon sa buhay. Ang sour, ano nga ng sour? S-O-U-R, tabi, yaw diyan sa tagsaibong kandila mo sa tahaw-tahaw na parte. Ang pagnamit mga tugang kan askad, ha? Ang pagtamit kan askad, yaon tabian sa tagsaibong na parte kandila mo, sa gilid kandila mo, sa katahawan ka yan. Ang ano nga ng sour? Sala man palang askad. Ang sour, ano nga ng sour? Alsom, salbatana. Alsom palan. Alsom, sabi ni Ate Shara, alsom. Ang salty, ang alsom, ang sour, sour. Ang sour. Ang sour, yaon tabian sa may hudya na parte kandila. Diba? Yaon tabi ang parte kandila. Pero, ang salty, ang askad, yaon tabi sa inutan na parte, pero tagsaibong siya. Sa tagsaibong na parte kan sa tuyang dila. Yan po ang lokasyon mga tugang kan salty. Pero tabi ang sweetness, yaon sa puro. Talaga, ang sweetness, yaon tabi mga tugang sa puro. Kandila. Yan. Di ba? Tabi Ate Sara, aram mo ko na ang sweetness kandila. Aram mo ang sweetness, yaon sa puro. Kaya baga, mahamis ka ngayang magtaram. Ang sweetness. Pero, kung iyan ikilaladawan mo, mga kapingki, na doon sa pinakahudyan, sa gilid tagsaibong, ang sa puro, ang hapot, ano ang namit kan sa tahaw? Aber daw. Ano ang namit kan tahaw kandila? Anong nananamitan mo
pagyaon ka, ibag iyan na mga taste buds na iyan, nayaon mga tugang sa tahaw kan sa tuyang dila. Iyon ang saro sa mga pwede na pag-irestoryahan tango niya na pagkahapon. How your dila works. Di ba? Kitang mga tao, ay sandali na nga, nawara lagot sa babasaon ko, nawara, di ba? Kitang mga tao, ikaw kitang mga tugang kan, di ba? Ilaladawan ko sa indo sa radyo. Idiwal mo ang dila mo, ang sa pinakapuro, taste buds yan, kan sweetness. So pinakahudyan na parte, bitter, yaon dyan ang pait. So tag sa ibong na sa gilid, sa orinutan bago maglaog duman sa halunan mo, sour ito. So salty, yaon sa inutan na parte, pero mga tugang, ang pinakapuro kandila mo, iyan na nakakanamit kan hamis. Ang hapot. Anong apod mga tugang sa yaon na tahaw na parte kandila ta? Anong klaseng taste buds yan? Ano ang apod? Anong apod kaiyan? Ano ang apod? Buda. Di ba? Ano mga tugang iyan? Ang apod atabikan, umami. Ang apod atabikan, umami. Tamang pag-pronounce ta? Tamang pagka-pronounce ta kaining U-M-A-M-I. Umami. I-check ta daw kung tamang pag-pronounce ta. Baka sala kita. Ay lang I-check ta daw kung tama sa tuyang pronunciation. Umami. Kung tamaan sa tuya na pagka-pronounce. Say, pronunciation. Ano? Ako na ha. Umami. Baka sala ang pagka-pronounce ta. Ulukan kita. Itama ta. Umami. Ayan. Garitama. Ito. Garitama. Umami. Ano? Umami. So sa tahaw, ang apoda, umami. So sa may gilid, sa may in between ka ito, o daddy. Umami. Anong umami? Ano yan? Sabi, what does umami means? Yan. Dawanin doon Ano tabi ang umami? Umami is also known as the monosodium glutamate of the basic 5 taste including sweet, sour, salty, and bitter. Talaga ha? Ang umami, gusabihon, databi ang umami, delicious, savory taste. In Japan, iyan databi na discovery mga tugang sa Japan. Ang apo databi kan umami. Yan, di ba? Iyon databi ko sabihin ka na umami. Yun na nagkasarabutan na kita kan tungkol mga tugang sa pagnamit. Pag ayo umami, igwa man bagang udadi, siguro gararog siguro kayan. Alright, ramon ta na mga tugang ang mga dagdag na report. May nag-text may futuro ang intern ninyo. Arin naman na intern tabi OGM. Arin naman ang may futuro na intern. Arin OGM ikado tabi OGM mag-recommend. Arin di pwedeng gibong kong reporter tabi migo. Arin David tabi ang pwedeng konta tabi OG. May futuro da. Utong saro gari. Dit pang mahalon sa mikropono. Ay, padaba ko ito si. Padaba ko, tagal na lumay ako kayo ito. Alright, aramontan mga dagdag na report. Hali po dyan sa luwas kay Baan Mega Force Patrol. Nasa linya, Karen Ala. Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Karen, good afternoon. Yes, good afternoon, Tabi VP. Good afternoon sa mga paraan tabal. Dahil mo, tapos ka itutugot kang gobyerno provincial at Karen, wala na. Remate na. Karen? Hello, Karen?
Dahil mo na basta-basta itutugot kan gobyerno probinsya ang kamautan na sponsorship kan sa mulang korporasyon sa mga festival. Kung interesado man sa nakaining sponsoran, ang Beer Plaza, yun paano yung DP kan manifesto kan nakaagi kan San Miguel Corporation na mag-festival tapos na maparaman na ipagsunod kan provincial and festival mo na taon ang pagsunod duman sa election resolution kan COMELEC sa pagpaluwas din kwarta kan gobyerno sa election ban. Sigun kay provincial administrator sa dikdait na ang paman sa korporasyon na an additional sa BVP papalatagon ko na kayo sa pit kung tapos na aktibidades sa Gayong Festival yan na kung ano ang mga isponsor ng aktibidad dahil sa kung itugot na nindaan kagustuhan kay nida ng Beer Plus kumansanan gusto nindang sponsoran dahil basta ang provincial daw apan itigupresir kompromis ang korporasyon ang mapadalagan kan festividad itutot nindang gusto niya tan dapat ang konsepto kan magayon nakatusok sa something na makaka-attract kan kagayunan kan albay bako sa mga parainong sana o mga lalaki at manginginabang sa aktibidad. Kalita BVP, ang desisyon duman, ang papasiguro ang digdi kung nauyon ang korporasyon kaputan ining miss magayon o ining daragang magayon mga sports competition patagul magatabi yan dito like magatabi yan dito na mga line-up activities pati na sa cultural night great trade fair o ano pang mga culture and arts activities kaituan mailingan kan provincial ang kautuban ng korporasyon makaputan iyan. Iyan pa BVP ang pinakahuling impormasyon digdi sa Kapitolyo may kinaraman iyan sa pagpadagos pagkan Magayon Festival o daina Karen Ala DCGP News. Ayon, salamat Karen sa report. Hali dyan sa luwas, may kinaraman dyan sa bagay na yan. Alright, sige, ayos na. Mientras tanto, doon tayo sa report. Sandali lang. Hay, sa report ni madali lang tayo. May report sa mga intern aputong ko si Ugi si Ugi. Kung arinig ang pigil sabi niya na may puturo bantayan ko rin ang pwedeng may puturo. Madali lang hay na sunam. Alam ko na, aring kayo so. Ay, si Doy ni. Hello, good afternoon. Hello. Yes. Good afternoon. Maray na hapon po. Good afternoon. Maray na hapon. Gusto ko lang po maaraman, BP, na kung ang food pack ng DSWD pwedeng ipanao sa pagkarampanya kang kandidato. Food pack? Food pack. May pangaran pa kang DSWD sa karton. Dari, alanganin ang boss. Yung nga Dari langanin. Sabado pati Pigibo. Yun eh. Or taga DSWD. Dari alanganin, ano? Ang ako lang dari, ano tabing kandidato? Lokal o nasyonal na posisyon? Lokal. May pangarang kang kandidato? Aspirante? Wara, pero ang pagpapalaon ninda, DSWD food pack. Iyo, natapot na kayo po na magtao si nag-food pack. Anong okasyon? Nagharagad na sa parapadyak ayuda. Iyo, ano? Makauyang gani. Medyo nalibong ako dyan, Medyo nalula ako dyan. Sige na tabi, ipahiling ko tabi, ipacheck ko tabi. Yo. Salamat. Okay. Opo, okay, bye-bye. thank you. Medyo nalula ako duman sa mga pangyaring ito sa
Sige. Apotong tandis WD kayan. Lahat ko aramon ta mo na ang report ni ay Shara. Tabagid ako ni kay ni mag-upload ni tabi. Apudan mo daw tabi ni na mga kwanta mga paano nga ng pag-upload kan salbatan ng inan pati ang cellphone ko ko arang kung paano mag-upload o ni aramon ta daw ang mga tungkol dahil ni sa pagsulog ning ASEAN inspired attire kada enot na Lunes kambulan si pig-implementar sa Kapitolyo ni aramo yan ini ang number aramon ta daw ang mga ayan na ASEAN nadangog kuan sa ibang kuan pag-pronounce niya ASEAN kay to natuod kami kan ASEAN Association of Southeast Asian Nation pero sinabing ASEAN ASEAN nato na magmon ako nahiling ko ini si kon mo niya na apon si Yanisel magmon pero mas mago pag nahiling ko si Jace Seto primero pag nahiling ko si Yanisel magmon ako pero pag nahiling ko si Seto si Jace Jace ito si Jace 20 mas maugmahon ako pag nailing ko siya Dili mo na aramon ta doon na ni mas magayon ni si Yanisel si Ace de Shara magayon daw pareho okay bigyan okay aramon ta daw ang report hali po dyan sa luwas kay Basi Johanna Agripa. Johanna, good afternoon. Kamin. Good afternoon po, VP. Good afternoon sa mga paradangog. Opisyalmente ng pinunan kang Kapitolyo Provincial nin Albay ang mandato manungod sa pagsulog nin ASEAN-inspired outfits kan mga empleyado kaini ngunya na Lunes, Marso 3. Napailing ang mga traditional na kasulotan kan iba-ibang nasyon kan mga empleyado sa Kapitolyo kan nagtiripon ini para sa flag raising ceremony sa bagong aga. Ang mandato susog sa Memorandum Circular Number 16 of the Revised Dress Code kan Civil Service Commission na pinaluwas kan nakaaging Disyembre. Nagabos na empleyado kan gobyerno kaipuhan magsulog nin ASEAN-inspired outfit bilang pag-apresyar asin panalmingan sa kultura kan ibang nasyon kan primerong Lunes kada bulan. Katakod kan mandatong ini sa masunod na Lunes kan bulan, kaipuhan magsulog nin Filipiniana ang mga babae asin barong sa mga lalaki sa na nagpapahiling kan sa tuyang kulturang Pilipino. Dangan uniforme naman sa opisina puon Martes hasta Biyernes asin casual attire para sa mga warang uniforme. Johanna Agripa, Intern Haling Bicol University, DZGB News. Thank you, Johanna, sa report. Ayos bagay na di mga pero actually di man siya dapat na nga kung Pilipino basta mga bado na yaon mga tugang sa Southeast Asian nation. Ako nga nipigihalat ko rig wala man kimakaisip magsulog kibahag. Pero naman mo itong congressman, may congressman baga na pag may pag-igwaki anong apod kayan pag-igwaki State of the Nation Address. May congressman mga tugang na minabahag. Talaga, igwang congressman na minabahag. Kaya, pagay mga araw gaya. Mga tugang. Pero sa pagbahag talaga, yan mariparo, kung matubis ka ta. Kung lubot mo mga tugang may itom-itom, dahil ka makabahag. Aware daw, sige daw. Kaya baga pag maantaw makusog magbahag, pag lubot mo malinig, niya ba takaraklan baga sa lubot, may piklat. Talagang baga, pipigsahan baga yan. Report halin sa luwas kasabay si Jasmine Bausing, Gender and Development kan Legazpi. Handa na? Uy, ready na ha? Para sa kick-off celebration kan Women's Month. Yan, aramon tanaw ang report. Jasmine, good afternoon, kamin. Marahay na hapon, VP. Marahay na hapon man sa mga paraan tabay. Ready na ang Gender and Development Legazpi City Office para sa kick-off kan Women's Month celebration na nagigibuhon ngunya na Miyerkules, Marso 5. Pupuunan ang selebrasyon sa paagi kang pagkondusir nin walk na mapuon sa oras na alas 6 nin pagkaaga on Rizal Street, sundong sa Wangan Park. Guaman ning iba pang aktibidades sa arugang flag racing at Zumba exercise na pwedeng
atindiran kan gabos, mapalalaki man o babae. Katakod kaini pigmandato man kan Gender and Development Legazpi City manungod sa mga maatindir asin mapartisipar kan kick-off celebration na magsulog nin Purple na Bado. Sa ibong nalado, ini ang ikaduwang taon na pagselebrar kan Women's Month sa lungsod kan Legazpi na pinanginotan kan Gender and Development Office. Ano yung Jasmine? Yes, VP. Na rin, so para nagigibuhon, tabi? Miyerkules tabi, VP ning pagkaaga. Miyerkules. Anong Miyerkules? Marso 5 tabi, VP. March 5. Yes, Di tabi, ba sa VP. March 5 1? So, ano ito? Ash Wednesday? March 5 ba? Pero anong oras gibon sa parada? Alas 6 tabi, VP ning pagkaaga. Say Man, nampon. ang assembly, oras man kang pag-assembly is alas 5 man tabi, VP ning pagkaaga. Oh, sa ang assembly and then sa matapos. Mapuunda tabi, VP ni sa Rizal Street, specific sa Tanchuling, sa may Tanchuling, sundong sa Mangan Park. Okay man. Nata sa Tanchuling. Baka dyan sa may kanto. Uyan baga sa may kwan. Sampangan gayod dyan sa may Sea Oil. Ay, hindi Sea Oil. Shell. Yes, tabi, VP. Sa may Shell gayod. Iyo. Iyo, tabi, Pasiring VP. sa Sawangan Park. Sawangan. Kumain gigibuon ang flag racing as in Zumba exercise. Ay, magayon yan. Magayon. Si Sam pwede mag-join dyan. Bukod tabi, VP, sa mga kababaihan, pwede man mag-atindir ang mga lalaki at yung iba pang nagsusuporta sa mga kababaihan. Ay, gusto ko dyan. Bet ko yan. Ma-join ako dyan. Ma-join daw ako dyan sa parada. Yes, tabi. Ay, ma-join ako. I-cover tayo yan eh. Tandaan eh. Ay, nasa field pa ka mo sa Miyerkules. Garo iba na. Wala na tabi, VP. Oh, maray man. So iba naman mag Yan ang report. Yes. Jasmine Pausing, intern Haling Bicol University para sa DCGB News. Thank you, Jasmine, sa report. Okay, anong masabi mo, Ogie? The best ba ka? Anong masabi mo, Ogie? Busing Ray Batsilyer, maray na aga, amigo, umami, an kon pigagamit tabi busing. Okay. Natusunta ka dyan. Ano, Ogie? Ano masasabi mo? Sige daw, si Miss Agripa ngayon, may ripe ang pag-news niya, Ogie. Dit pang niyang hilot-hilot, ayos na. Yan, the best. Maray na hapon, Kuya Henry, ano tabi ang masasabi mo duman sa daing pagsulog ni President Zelensky kan Ukraine kisut sa pag-visit niya sa White House? Iyon man ang gusto niya. Pabayaan ta sana ta. They are at war. Di ba? Amigo, nasa gira. Pabayaan ta sana. Di ba? Iyon ang gusto. Sinapot magkang reporter. Ngayon, why are you not wearing suits? Kaya pala si Minor, gano'n na uyam-uyam si Kwan, si Trump ta. Pero nga malay lang tirada mo no niya. Alright. Shara, Mari Shara, pare. Basahan mo ini. Tekan magtong advice ka. Nabili ka. Mari, basahan mo ini. Basahan mo ini. Basahan mo, dalin ha. Nabili ka. Harap ko na, paano ko din ni Mai? Kung ni Mai text daw. Alam ko na, tayo porwa. Paano din eh? Alam ko na, ha? 0928-777-55. Ha? Alam ko na, taon ni May. Paano din eh? Takawi dyan. Takawan mo. Nain ko kalaman kikaugma. Ano niyo? Dua pati. Pero parehong laog. Dua. Alam ko na, Tawan mo na kimagayon na ano mo rin na music daw kaya napid ako diyan kimarin na music tabi kuan tungkol sa gari may problema siya eh pero pwede na ini ay may nag-upload madali lang hello, good afternoon, Bigo. Good afternoon, Rico. Pipigil sa mga dila. Anong apat na kunpol dila? Sweet, sour, ano pa? Salty, sour, sweet, bitter. Ang sa taho da umami. So bitter, BP. Sa kuan ang bitterness sa pangultimong parte kandila sa udyan. Sa pinakapuro. Sa duman sa may garangagan. Sa may Doon duman ang bitter. Ano ito ba, BP? So mga chismis mo dyan sa Facebook. So sa Facebook, yaon sa puro.
Nasa puro. Laptasun ta ka Will Manalo pa. Para pasabay ka naman na. Ko mo niya ko napapanahon. Gary, sort of. Alam ko na. Ay, nawinda. Sarawayon ka na. Gari na ako tiniming mo naman. Kaya, hindi ko na basta. Dismissan. Hindi man talaga tinuloy mo. Ikaw man na, nagalata ka. Di ka na magparaduda. Masyado ka na. Kaya hindi ko magkamati ko sa'yo mo. Sarang tulos sa tulong sa payo ko. Yun ang ganito. Paraduda-duda ka na. Yun ang paraduda. Marot ang paraduda. Okay, sige Nico. Salamat. Salamat. Bayan ata picturean ko ining text ako. Mata, pag inikit tinawag ko sa imo, baka may mag-react. Dahil ko masimbag may lang ha. Mata. Magayon ni, ilangan mo ha. Ini makalilit ka ni Shara. Dua pati Yan, ako na ha. Bebe, basahan mo tabian Ate Shara. Yan. Liputon man. Sanday ka mag-edit ka. Anda liputon. Pero ano man yung music ka na di so. Ay, una music niya na maray. Una yung maray. Madali lang. Una yung maray ng music. Alat ko na ha. Alat ko na. Hanapan taki marayo na music. Okay. Yan. Yan. Yan ang babagay na music sa iya. Ang nagkanta ni si George Michael. Midbid mo si George Michael? Midbid? George Benson. Hindi. George Trigan. Midbid? Si George... Si midbong George? Si midbong George? Si George Benson. Midbid? Talaga? Bakit nagdudubli ini? Madali lang. Si George Trigan, midbid mo? Di marang? Tapos kusog-kusog ka na tabi. Ang music, kusog-kusogan mo na. Kusog-kusog ka. May di kang midbid na George. Okay? Krame. George Orwell. Ano midbid mo? Hindi ang midbid mo sana. Dahil iba de. Ano midbid mong pangaran? Henry lang? Dakol man, baby. Dakol man. Jerome. Jerome. Basa. Basahan mo. Ano da? May jowa po ako, Sir Hen. Alaga. Kusog-kusog ka. So medyo excited baga. So medyo excited. Sige na, basa. Go. Bawal man magdagdag di baby. Di man pagdagdagan. Di siya nakasol. Kung nung batagar pareho, doang sunudan. Sige na. Ano ang sabi? May jowa po ako, Sir Hen. May jowa po ako, Sir Hen. Tapos? Ang problem po, mahilig siya magaya bawat linggo mag-hotel. Okay. Tapos? May mga times na parang ayaw ko, ngunit wala akong magawa dahil mahal ko siya. Tapos? Minsan, kapag di ko pinagbigyan, nagagalit. Tapos? Ano pang gagawin ko? Yun ang problema. Nagkakaramay kita pag-araw ka na sitwasyon. Pag-araw ka na problema, nagkakaramay kita. Ngunyan, kita na may problema ang nawalagon. Sige daw. Ika bilang saro kang girl. Dilitong ko ito. Baka may mailing ni Mrs. May mga araw nga kan text nga dyan sa imo. Sige, anong advice mo dyan? Ano da? Ang problema kang girl, ano nag-text? Babae o lalaki? Di ba? Halat ko na. Halat ko na. Ay, di mananggad o. Ano siya? Di ko alam kung anong pagkatawo niya, di. Diamond mention VP. Pwede po i-text mo kung ano ang say mong, ang say mong gender preference. May ma-advise. Di ko alam kung problema siya. Baka lalaki ni? Babae ka rin nagpadara. Ang hiling mo, babae ang nag-text? Natang lalaki din karapatan ka ito, babae din karapatan ka ito, bigyan sabi mo? Garo kaya, natadawang ko ang boses niya. Latusun ko ini na. Hello? Hello, magandang hapon. Ay, magandang hapon, boss. Ano po? Siguro kasi babae yung nag-text. So, ma-advise ko lang. Dahil nga na akong jowa. Pero, sa tingin ko, kung ganun yung
niya talaga lang yung jowa niya, feeling ko hindi siya totoong mahal. Okay. Kung nabanggit kasi doon na kapag hindi na pagbibigyan na Gagalit. So, feeling ko, mahal niya lang yung texter dahil doon. Ako sa iling kumigo, hindi siya masyado mahal ng part ng jowa niya. Kasi dapat kung mahal ka niya, pag hindi pinagbigyan, maintindihan ka niya, di ba? Opo, dapat maintindihan siya kung hindi siya pinagbigyan. Pero sa tingin ko kasi kung talagang gusto rin naman talaga siya nun, bakit hindi siya, kumbaga, feeling ko kasi parang wala naman talagang feelings yung, kung babae yung texter, feeling ko wala talagang pagmamahal sa kanya itong guy. Baka yun lang yung habol sa kanya. Oo. Pwede. Ako sa tingin ko, ganun din po. Okay. So, yun lang po yung advice ko. Siguro kung mapakinggan niyo tong advice ko bilang isang guy, siguro pag-isipan niya na kung ipagpapatuloy niya pa ba yung relation nila or kasi siya lang din yung masasaktan. Baka pag pinagpatuloy nila yan tapos may mabuo, baka iwan lang din siya sa ere. Mas lalo pa problema. Sa tingin ko. Okay. Salamat So, po, yun lang ha? po. Salamat po. Salamat. Salamat po. Opo, okay. Ika, Ate Shara, ano masabi mo? Halat ko na, tabaka may ugar may... Babae siya. Babae siya eh. Babae po ako. Sa tingin ko nga, walang forever. May forever man talaga. Kung magkasunod ka mo. Babae siya. Sabi yun, ang makulit sa iya, lalaki. Di ba? Ika pa hiling mo ako. Anong hiling mo? Tama, yan, to vaping yung nag-upod So, sa nag-upod, imo. oo. Wara duman king pagkamuot. Iyo. Kasi kung may pagkamuot duman, respetuhon hindo ang kada saro. Iyo baga. Pwede. Ito pa sanang pag-agda sa iya, wara na itong respeto sa iya bilang babae. Dapat pigagda yan. Ano? Di man yung tiga-agda VP. Ayun, Pag mga ako selling ko ko. talaga. Di man talaga pigagda. Kung nagkasundo na sa selling mo. Hindi. Tsaka sabi mo ba VP? Tama. Isa pag-agda sana, dati ng questionable. Di ba? Kaya dapat dahil pigagda, tama. Okay. Kawaran niya to kaya. Di nga ragdahan sana. Hindi. Tapos. Yata, kay pa niyan, i-agda VP. Bibaliktad mo lugod ako. Ikaw may gaabot ko. Actually, man kayo pa nagdahon. Di man pigagda yan. Ano dapat? Basta ka na, kung saan ano yan. Masaling niya kita. Kasi sa'yo nag-chat daw ka ini. Kaya naman din Sa mata makikita. Uyog-uyogon mo Kung Ibig sabihin, ilingan sa na VP, aram na. Saan niya kita be? Duman niya, masain ka. Sige na, drive mo na, bala ka na. Hello? Hello, sir. Good afternoon po. Ay, good afternoon. Yes, sir. Point number 1. Yes. Based on issue kung kayo pala alcohol, mag-iligaw ka mo sa mata, pwede lang mangyari. Number 1, bako ka mo kasal. Ay, very good ka man. Aray ko. Number 1, bako ka mong kasal. Correct. Tapos, sa inyong sertikusibo, nawarang bound of marriage. Paminsan may kalingawan. Patient. Ano mga bagay-bagay ang nakakalingaw? May mga there are instances na paminsan nakakalimot tayo. Di ba? Hindi, sir. Bako iyan ang dahilan. Pag ika-edukadang tao, may respeto ka sa sarili mo, o maski sa partner mo, meron na ma-encounter sa isip mo. Respeto. Tama ka man dyan. Hindi, sir. Kasi, araw nasusuyo ako magdangog. Na araw mo itong di mo siya makapigyan Okay. na ang dot. Ito magtatagal ka pa na siya na araw kaya na toxican. Ano mong advice ko dyan, amiga? Oo. Ang advice ko dyan,
Ako makulog ako mag-tram pero bayaan niya naan. Actually, ako yung masarang ikakaram ko sa'yo. Napundo ka pag nabatutan ka. Oh, pero kung maluwa nga ako ng orang dahon niya, dahil man siya bulag, ako ang balalaki orang dahon niya ako, pabayaan ko. Sige. Mister, baka yung kakatan sa narahan. Kaya, oh. Pero baka maray na ang lalaki, pag nagagda, nadadagit, baka siya, parang... Ako, pag bibigyan mo ako, baka yan, love. Last yan. Yeah. L-U-S-T. Pag ako pang-ultimo. Last yan. Pag ako pang-ultimo, L-U-S-T pala. Sige, sir. Pang-ultimo na talaga. Tabi na mga otro, magbulagan na ka mo. Iyo, di ano pa, number 2 points. Tapos, next point, sir, ano mo to, layo sa respeto sa sarili mo, isipin mo na ipangarap ka sa sarili mo. Okay. Kung ikaw nag-eskwela o may trabaho, dahil kang lalaki na mas nabutog sa imo pag naging mas okay kang babae. Tama ka dyan. Para mo, yan ang thinking dapat ng babae ngayon. Hindi mo pagtawang sa sarili mo. Para mo itong, kung naman pang sira dyan sa dagat. Iyo. Totoo. Sabi ko nga minsan sa mga babae, you know ikaw what? kung alibaw ngayon lalaki, Better. Not just better, but excellent man. Kung ikaw ngayon ang lalaki, mahal na mahal mo, di ba? Mahal na mahal mo, talagang siya talagang mahal na mahal mo talaga siya. May tayo baga nagaro, kikiligon ka baga nagari, gusto mo kupu-kupuon baga, di ba? Pero, kilig yaon. Ano? Ang kilig yaon. Pero pag may nangyari at naging problema, sa kilig, nagiging kubog. Ano? Kukubugan ka, kang kubog. panagutan ka na. Nagiging kubog ka. Pag may panagutan ka, kalinturahon ka. Correct. Iyo Kilig yaon. Pero pag nagkaigwa ng problema, kukubugan ka na. Iyo manangga. Okay. Nasabutan ko kung sabihin mo. Pero sa... Hindi, but I mean, sir, sorry for my word, pero... ang layman's term mo yan, ang kilig yaon, ang excitement yaon. Pero as much as possible, sir, ang holding hands nga, hindi mo katakot ka, nagkakaina lang yun. Ang mga holding hands, normal check man yan. yourself, sabi nga, guard your self, tapos dapat may guard rings ka. Iyo baga. Sa lalaki, dapat ikaw kang hangganan. Opo, sister. May mga pagkakataon ka ito na nagdaka kang boyfriend mo. Be, madaman niya kita sa kuhan. Hindi ito. Madaman niya kita be sa puon kan maaba ka. Ulit na magiging alit ako. Never nabanggit sa mga. Kasi mo to, sa personality mo, number one pa sana. Set ka ng boundaries. Iyo. Kita hanggang bilang, holding hands kita. Pag nag-holding hands ka dyan, out na kita. Okay. Good point. Very good. Prangkahan. Yes, very good doon ka man. Kaya hanggang mo niyan, garoon ka pang boyfriend na. True. Wala akong ako. Pero gandad mo niyan. 30. No wonder. And that's one thing na aram mo tong wais ako. Pero aram mo, saludo ako si mo. Diba? Hindi, sir. I mean, ikaw man ang mga nangliligaw, pero alam mo to kaya, iba na talaga ang mundo ngayon. Iyo, kung akong lalaki, kung ako din pa ko, gumtsak anta ka talaga. Ano bang mga lalaki, mga maluyaw mo? Ano ba mga lalaki, mga maluyaw na di? Adi? Ay, ako ko siya magkaram. Bye-bye! Bye-bye, thank you. Good afternoon po. Thank you. Ano? Matibay nito, VP. Iya baga, matibayan. Na-advise niya na. Oo. Basta ako nadagog mo sulod apod kang lalaki, sapod kang babaeng saro. Ako ang advice ko ni, ang aramang ibon mo diyan, bulagan mo, yan na boyfriend mo, loy-loy mo ng distansya niyan. Maski may nangyari sa endo, gilakaw-lakawin na iyan. Bako ka man, pag sila day ka kan magom. Gari magluwas kan, gari ka sana so, ano pun kaan? So, may term ka yan eh. Ay, nakuha sa battery. Jerome, korot sa bangko naman sa opisina. Sorry po sa nag-upload na discharge sa battery. May upload ka ni, sukon sa nagaro. Pagdayan ng iba siya na. Iyo. Kaya ako na ko sa imo ni.
Duelo natig baby boy. Ngayon pa na bulag na kitang duwa. Kung gusto mo nantig, magpakasal na kitang duwa. O challenge mo, di ba? Ayo, Pipi, tama. Kung gusto mo nantig na oral daw ang gusto mo, bako lang sundro Domingo, matuyangan ta ka, maski oral daw kita, pero magpakasal na kitang duwa. Bako yo? Jesus, hambog man sa nangkaan. Duro Domingo pati. Yan, may duro Domingo. Bakit sumim? Ay, wala sa charger, dig dinoy. Imbis na sumimba ka mong duwa, kung saan sa nagid gan sarawayo na yan, imbis dapat pag Domingo, ag daw na, babe, masimba kita. Yan, Jerome, yan naman sa charger na wala. Di ba? Imbis na Domingo, ag dahon ka para magdumang ka mo sa simbahan, ang pig-agda sa imo, konsensain. Bagoyo? Tama. Bago na darahon ka sa konsenta, darahon ka sa kamurawayan, darahon ka sa bagay. Sa bagay. Hello? Di ba? Oo. Makaulan yung lalaki. Imbis na darahon sa girlfriend sa simbahan, dito na sa konsensain. Pare, oo. Grabe yung style mo. Ano? Ako, tigdadamay dam. Ano naman ang problema? Ano naman? Tiyaga. Ha? Tiyaga. Anong? Pagkaraya pa de. Baka pa de, mapasala ka pa de, mag-isturo di pa de. Oh, di ba? Ano ng mga mapagalo na susko na. Tagasay nito pa rin. Ha? Tagasay nito. Hindi kung taga sa'yo, nag-text man sa namin. Nabasa ko kay Sarah. Iyo. 30 years old. Ha? Sunod ka po sa kuya? Oo. 14 na siya. 30. O, tiyo? Yeah, okay, oo. Kaya nga yun ang mga style mo talaga. Punod ako pa. Yan ang gusto ko mga... Yan Ha? ang gusto ko mga style. Yan ang gusto ko mga style. Pero dogma ko pa de. Dogma ko eh. Bye-bye. O, Shara, iboy na ko conclusion. Anong conclusion mo kay ito? Basta ang advice ko sa imo tabi, lalaking ampundan mo na yan. Baka mabadusan ka kaan. Kung pero i-challenge mo, kung gusto mo nagparagibukan, suru si Mana, magpakasal na kitang duwa. Magpakasal ka mo sa padi. Mas kinantig oral daw, paundahan ta ka. Kumbaga dan sumayuma. Baka oy ka, anong kan mo? Ayun na ito, Pipi. Ayun na ito. Oh, hello. Wala po, muli, ako po Alita. Oh. Ang ma-advise ko lang, siguro hiwalayan niya na lang kasi kung ang advice is magpakasal, baka mas lalo pa maging problema kung ang habol lang naman sa kanya gano'n. Okay nga, hindi at least lamang legal sa pag-inaguman ng pagpaparatutubay din ng duwa. Paano kung dumating sa point na magsawa na yung lalaki tapos iwan Iyo lang din man naman ang siya gada sa di. ayan Iyo man ang gada. Ano? So, May mas point ka kawawa man. pa rin siya. So, mas maganda na iwan niya na lang yun. Kahit Iyo. na mahal niya ngayon, Oo. I think makakamove on din siya. Yes. Alam ko, makakahanap din siya ng much better. Yes, yes. Ako sa hiling ko, makakuha sa kimas mapagkakatiwalaan niya in the future, di ba? Opo, tsaka dapat yung nire-respeto siya kapag gano'n. Yan. Actually, dapat kapag magjowa nga, dapat wala munang gano'n eh. So, dapat naiintindihan niya yun. Tama, Naiintindihan niya ng lalaki kung ayaw ng babae, kung ayaw pumayag. Hindi yung gano'n. Okay, very good point at Boseng. Salamaton po, ha? Magayon. Thank you po, bye-bye. Thank you, di ba? Aray ko. Hello. Tumang kita sa realidad, sabi. Realidad. Ang problema kay tumigo, sa sapatos, pero sulog na, baka kung antakon, kupas na. Ang problema ka, na pinatuod niya na, Iyo. Bata kita man ng mga lalaki man, pag natuod naman, gari naman, ura-abuso naman ang pahay. Siyempre, Ah? nagtaram siya pag-out sa mo, nagtaram sa iyo sa text niya na, pag di siya nagtugutan na dahil, gusto hindi mo ko yun, siya binugot na siya. tigataundrahan niya, permi. Sa kabaga, okay siya, kasalan. Bata kita man ng mga lalaki man, garo, ura-abuso man ang pahay. Are, Kita magaw, baka man sa pagkaraw, sabi pagkadaw, ang lalaki, poligamos. pag di napaundrahan dagit, di makasapan na pag-aagang pamawan. Dahil kapati, dahil kapati ka nindindingon.
Okay, sige, Mego. Siguro na baga, VP, kung hindi mo pinatuod, eh, mangyayari. Yes, yes. Kung sabihin mo, yan mo, man. Totoo. Wala. Totoo. Diba? Yes, oh. Yung magsasabi, VP. Sige, thank you. Tama ito, Ate Shara. Magpatuod doon. Pag natuod yan, firme yung gusto ka yan. Muda, ang araw ka na bagay, nagupunan sa kapot-kapot, dahil sa holding hands. Primero holding hands muna. Ano sunod, telling mo? Araman tips kung paano yan maiwasan. Oo. Dahil ka magparasulong duwa. Yung mga dapat may kairiba ka mo pirmi. Tama. Si mama mo, si papa mo, mga tugang mo. Di iyo, tama. Wala mo para naman sa badiklom. Magparasabay sa auto ng mga para sabay sa auto. Magmotor-motor pwede. Ito nahiling ade. Oo, di ba? Hindi ko open. Open. Dahil sino magduman sa close. Di may hiling ade. Maray ang suggestion ni Sarah. Sige, thank you Ate Sarah. Alright, ang mga helang kang atay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin ala kapag kaon po nin tawa. Tapos ang kaugmahan ko day magbabago, tanganing mog mga tay, kay pan po nasabayan ng protection Liver-Aid. Liver-Aid Silimarin Capsule, ang Liver-Aid Silimarin Capsule natural, kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver-Aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtawid ng proteksyon. Sa raldo na pag-inom kang Liver-Aid, pwedeng mapugulan ng mabawasan ang danyo sa atay, hindi po nagkakatabang man, para mapakarhay asin mapugulan ang paghubag kan atay. May bisyo man wala, mahilig man uminom oday, mas maray po na sabay ang Silimarin Capsule Oral daw. Kaya mga liver lovers, mag-Liver-Aid na. Para po sa baskog na atay, ang Liver-Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. Pay, alas 3:50 na. 10 minutos bago mag-abot ang nagpaparagpadag na alas 4 nin hapon. An oras hatod sa Indukang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver-Aid Silimarin Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver-Aid. It's liver lover, boys! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang arang iniidolo. Yan matibay, mahigos, matinabang na abogado. Kukun kan hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon ang aran niya, ang boses sa kongreso sa albay padabata. Attorney Congressman Jill Bongalon, ikana. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises
Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon, Sirangan, Viraca, Tanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/Albay Computer. Mo baby pinky on, mo baby pinky on, mo baby pinky on. Alright, balik kita mga tugang sa programa. Oy, sabi kang texter tag, good afternoon tabihin. Kung ako sa iya, bayaan niya na. Tama ka po. Hello po Kuya Henry, pabati po kay Papa Alex Maravillas, Mama G, sabi ni Al G Maravillas ng Kamaligalbay. Hello po Kuya Henry. Ay ito may uni may halabaon ano do ini? Ito. Isa rin Sara, balik ka dito, bata 2 minutos, Dominica. Bata uli 2 minutos sa sana. Dominica, dali, bilisan mo. May problema pa. Garing alas 4 na eh. Okay. Ang advice ko po, patukawon mo sana sinda dyan sa duwa at permi. Iba man ini. Good afternoon. May jowa ako minsan, iba ini. May jowa man ako minsan, sabi ko sa iya, mamotor kita. Nya ko, masain kita. Ang simbagsak ko, bahala ka, take ang driver. Bala baga, biglang liko kami dyan sa may Doña Maria. Maray baga sa mga nangyari. Iba man ang testimony. Basaon mo yun tabata alas 4 na. Kung dahil sa agad tayo ni-advisean, pero basaon mo nang ngunyana na nga nito. Ito. Yan, sige daw. Basa. Basaon mo. Grabe ngunya na may problema sa mga pagkamot. Grabe ngunya ang problema sa mga love. Kadai kang problema ni. Wala ka man kay problema. Sara? Wala kang problema? Ang problema kaya VP ayos nindong duwa. Oo. Cherry. Andi, ikayayos mo tulo sa di. Pero tama maninikon day nanindo kayang ayos na duwa. Oo. Pipakaray mo tulo sa di. Pag may problema. Baka lang saro dapat nagpapakaray. Kamong duwa? Dapat duwa. Ganda ba mga kukus mo? Sige, ano dayan? Sige daw. Ano maray na music? Dako na ko ang maray na music sa kuwang ko sa kuyang programa. Sige daw, ito. Iba naman. Sige, ano dayan? Hello po, Kuya Hen. Isa rin po ako sa masugid na tagapakinig ng programa mo. Gusto ko lang po humingi ng advice. Ako po ay 40 years old na 40 anyos? Tapos? Na single parent at may isang anak. Okay. Nagkaroon po ako ng ka-live-in. Nagkaroon po ako ng ka-live-in dati. Siya po ay 27 years old. Okay. Nagtagal ng 6 na taon ang relasyon namin. Grabe. Adi. 40 siya. Yun. So kalibin niya 27. Opo. Ang libin niya nag-abot ki 7 taon. 6 na taon. 6 na taon. So naglibin sila, mga nasa 21 siya. As lalaki. Opo. Diba? Siya mga nasa -6, mga nasa 34. Diba? O yan. Ano da problema niya? Hanggang sa nalaman ko na nagkaroon siya ng nobya at di nagtagal kinasal sila pero kami pa rin. Talaga? Okay. Ganyan. Hanggang sa naisipan ko na tapusin na lang ang relasyon namin dahil malaking kasalanan na magpatuloy pa kami dahil siya ay kasal na. Okay. Tama siya. Isang taon na din ang lumipas nang magparamdam siya ulit sa akin. Lagi siyang tumatawag pero di ko po sinasagot. Di ko po alam if asawa niya ang tumatawag or siya. Ano po Kuya Hen? Kakausapin ko pa ba siya? Salamat po. Aram mo, wag mong subukan. Tama ba ga? Diba Noy? Sabi ba ni Digong, wag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Diba? Wag mong subukan. Engineer. Arogon lamang ako kay itong lalaking problema kang babaeng tiksa mo. Nung Valentine's baga, idagda ko si Mrs. Paglunad sa auto, hinapot ako kung saan kita. Anong simbag mo? Drive ko sa auto. Tapos?
Duro-diretso ba kami sa katedral? Irinyo ko subaos. Oh. Rininyo ko subaos. Oh, tapos? Di marayon baga. Pakarinyo kang bawas, ano na? Uli na kami kaon, uli na. Ayun, na ito? Okay. Nag-set ko daw kang istorya mo. Tapos tulos. Alas 4 na. Abo, alas 4 na. Lakdasan ko yun. Oy, Engineer Dennis, ano yan? Mercenario. Piglok. Maray na agad. Tagyan na ko. Thank you. Ayos man baga, di ba? Renewal of vows. Di ba? No, nagdaba sila sa simbahan. Tapos, aram mo itong texter ta. So, nitabing nag-text, ang masasabi ko lang, wag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Tama? Tama. May kaagom na siya. Tama? Alas 4 na. Tapos si Pio na, alas 4:01 na. May agom na siya. Kasal na siya sa iba. Natamapod sa imo. Kaya ang sabihin ko dyan, daim mo na siya ipag-entertain na magparapod-apod si imo, dahil ka na dapat makihoron. Tama? Opo. Huwag na huwag mong subukan, anak. Dahil, masisira ang buhay mo. talaga, pag linambingan ka naman, makamadara ka. Di ba, ba't na may pinangyari sa inyong duwa, nag-live-in ka mong duwa, nagpakasal sa iba, natabako kang pinakasalan niya. Kung talagang mahal ka, parapod-apod si mo, baka nag-apod sa agom, o baka siya, di mo ara. Baka nag-aapod tawaran ng budget. O yan, di ba? Dako naman, posible, di ba? Mahagan kipang load o ano. Basta unin nag-text sa tuya, huwag mo siyang i-entertain. Huwag mong subukan. Sabi ni Digong, masisira ang buhay mo. Salamat po kasi nung pagkantabay. Goodbye, maray na hapon. Realize true comfort and relaxation at Golfea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, treats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and